sliced pork cubes, pork liver cubes, bawang, sibuyas, at ito ang mga ginagamit kong mga soy sauce. So, gagamit tayo ng cooking wine, Decom Key dark soy sauce, light soy sauce, at black vinegar. At ito naman po ang ating bay leaves. At ito ang ating black pepper. At butter. At ang ating boiled egg. At ang ating chopped potato. Chopped chili at cubes. Pork cubes. Ito po ang ating pork liver. Pakukulan natin siya ng 5 to 10 minutes at mix lang po natin ng water at lagyan ng salt and pepper. Little bit lang para magkalasa. Ito po siya. Hanggang sa lumambot lang. 5 to 10 minutes lang po. Check natin ang ating pork liver. Ayan, kumukulo na po at haluin natin. Ay na, bigyan na. Two minutes pa po para sa 5 minutes na pagpapakulo ng pork liver. Fry natin yung potato natin. Sunod ang onion, sibuyas, so okay na to. Sunod natin ang ating pork. Ito medyo haba-habaan natin. Talagang rinig pa nga yan. May edit mo ba yan? Ano, depende. Tapos, lagay natin yung chopped chili para maglasa yung chili at yung cubes natin. Pork cubes. So, ito yun. Oh. Gisa muna natin sa maigi. So, takpan muna natin mga about 10 minutes. So, after 10 minutes, ito yung ating baboy. Next, lagay natin yung black pepper. Tansyahan lang.
Hindi ako nagsusukat, so tansyahan lang talaga siya. Haluin lang natin. Sapa natin. Next, ilagay natin ang ating bay leaves. 4 pieces, pwede na. Haluin. At lagyan ng water. Tama lang. Lagyan natin ng konting water para lumambot siya. So, i-simmer natin ng mga 20 minutes. Pwede na, 15 to 20 minutes. So, check natin. After 10 minutes, check natin. So, sunod natin yung ating cooking wine. Yan, lalagyan natin ito para mas lalo siyang lumambot. Yan, okay na siya. Then after, lagay natin ang ating Chilax light soy sauce. Mga 3 nito. And then, lagay na rin natin yung dark soy sauce. Isa lang po. Yan. At nasa inyo na kung gusto nyo pang dagdagan ng dark soy sauce. Depende po sa inyo. And next, lagay natin ang ating black vinegar. Kayo na po mag-adjust sa lasa niya, sa alat niya, at sa asin. Yan. And then, pakuluan po natin uli hanggang sa maging lumambot yung baboy. Okay. So, check natin ang ating pork kung medyo malambot na or kung malambot na ba. So, konti pa. After 20 minutes yan. So, mag-add tayo another 10 minutes. Hanggang sa lumambot pa yung baboy. After 10 minutes, check po ulit natin ang ating adobo pork kung malambot na. Uy, malambot na nga. So, pwede na po natin ilagay ang ating pork liver. Ito na yung pinakuluan natin kanina. So, ilagay na natin. So, i-simmer lang natin to ng 2 to 3 minutes. Para maglasa ang ating pork liver. After 3 minutes, okay na po ito. At isunod na natin ang ating potato. Yung pinirito natin to kanina.
At saka yung boiled egg natin. Kayo na po ang bahalang mag-adjust sa sauce niya. Kung gusto niyo mas marami pang sabaw, dagdagan niyo na lang po ng mga ingredients at water. So, isimmer lang natin mga 2 minutes, then okay na siya at pwede na natin siyang tikman. Kakain na tayo. Finish product.